Brad, kaya ako nakabalik ang skill kill ba? Yung motor si Atam. Dudong bro. May nakita mga nakadrive sa motor yung bago na daw. Ako mga tabi-tabi yung skill ko, mga tambay dito nga, nyagi daw gapon. Drive yung bagong motor. Saan ang motor po? Euro na siguro to. Diba? Euro man daw to, Euro. Kaya sila. Power man na inanang motor. Butang, wapok kita Sikat-sikat ng ron motor. ba? Wapok kita ng motor sa kay Kurmana. Salon. Katulad yung piulo. Istorya mo kita. Ay, nakatawa Adrian. Sumbong din kita ang ata. Kita, wala ako bro. Saan rin nakakuha nga natin po? Si Kwan, si yung tungkig dito, si Boy Tungkig, nga dito. Oh, Barsara, Boy Tungkig, malahutog kayo. Sila tulog na sila. Kumot asa ka tama sa araw. Bukod, ito mamay, niskwila. Ako kang iwan, si niskwila to, no? Kita, ako to yung motor. Sulod to ron. Away kan. Wala sila klase eh. Wala kasi, ako tayo sulod-sulod, bro. Puti, to. Gani. Ako lang, nangita gani ko. Asa nagkatulong? Si Pani, pero tingko, di ba? Hindi, si Pabot, ang galit ba? Ano ba na ron ba? Bye. Ojo, kabal lang pre, harawin na pre. Nagaas siyang euro siguro. Oh. Yung itong motor lagi. Ha? Yung itong motor. Hapon rin eh, galit ni. Gaan sa kwartong papa ba? Eh, kas na ba? Oh, kas. Di ba na yung napag-utang mo? Power board. Marami naman siguro na ba? Ha? Marami lang eh. 100,000. 100,000 eh? Bertahan na yun. Palit na yun. Oo. Kapo ni Francis no? Di. Wala na eh. Dito sa aking babae niya kayo makabisit na. Tulong kuyab na kung pwede ra. Garantisado po siya ba? Na. Sa panibako ni? Bukan eh. Kunin. Isa kasimana na ni. Ako ba? Pagdalo ko ba yung tilaw ba? Ika na ni. Ipadala ba ni tita? Ika kuhan? Okay, may sapatos, Brad. Ha? Okay, may sapatos, okay? Korean shoes ni Brad? Korean shoes. Online man eh. Ha? Kaya na ganito pormahan ka ron. Dili sa ingon Brad. Kuhan. Aman tayo kwarta. Makapalit kita. Kaya, Brad? Ha? Wala man. Kami kuhan ba? Naman ni... Pero ba ako ng legit daw? Hirap? Ay, kapapa ni Brad. Magraot ni. Bluetooth ni. Jis, ano ka? Jis nga. 150 ko ina. 150,000. Grabe. Wala mga book chicks na to ron, Brad. Ha? Wala mga book chicks na to ron. Isa raw eh. Dili ba ita kuhan. Pero kuhan, lahi na akong uyab ron Brad. Japayuki na. Hindi mo ang gamit, hindi mo na gamit din mo. Dili po niya Brad. Ako aja yung sariling kwarta dyan. Ano ka natabaho niyo? Hindi kayo makanawala sa baraya ko. Ha? Hindi kayo makanawala. Na ako sa kuhan. Dili sa Santa Cruz ba? Ang Little Boracay dia ba? Kami na itagiya na road. Wato kay koron dito kay kami meeting sa mga trabahante na ako dito kay nagkaanam kuan ba bumutiro na kaayo. Dili na mo taro grimit sa mga kuan. Income sa mga kapalit ka kung si Tenan. Puro wheels ba? Puro wheels. Piling manggugug kuan. Multi-cab ba? Multi-cab. Piling manggugug kuan ng rides ba? Kaya ko ganag sa kilang gusto na ko motor ba? Biking Sanasa. Ay, motor kay makalusot-lusot tabi Sanasa. Okay na nagpatay kay lisensya di ay kay sa asam ni. Okay ra may lisensya dag akong uyuan pulis. Ang akong tulugod ka uyuan ako pulis. Dali ako an. Way mabalaka. Ito madakpan. Ano maka-eskwela ro? Ateneo. Sulo daw. Okay ra mo di mo sulod kay bright man ko. Na, dire ra okay ra na di ka mo sulod basta kay gamit dire, gamit na utok ba. Ayo pa, di ba euro man tayo motor sa una, Brad? Okay, Brad, si kanan. Brad, ba ko ring motor niya? Wala hapon na pod ba mo adto pa kung Santa Maria kay kuan ko ato mong kuan dito. Ito ako.
Bra, sige dalang kabilin niya. Oh. Balik lang po niya. Balik lang po niya. Okay, possible meron kay Kita ka ni Kwan? Kita ka ni Jason? Pakinggan ra ko Jason o Jason nga mga ligo ka ugma sa Kwan. Nagsara ko mga yun ba? Mga ligo ta ugma sa Kwan. Ay na ko kabalaka libre na tanan. Ay Brad, dali ko ba? ay meron. Yawa. Mas una to. Kasi sa una. Gani no. Sa mga tinuot. Nakaukat. Nabugkatong motora o kas ka to ito inutang. 100,000 bro. Ay, 1,000 bro. Sa mga 100,000 nga yung papa nga masayro lang mo sa. Sa cash mag-isip ang papa nga dato mo papa daw. Ingon niya gana sila no tagiya sa katong kuan ito Boracay. Kay daw sa Santa Maria. Sa mga ito ni mga sapatos niya branded to ang kaya to. Duwa ka na ako mo tagiana. Indot ba? Ulan shoes daw. Ulan shoes bro. Uyan lagi bro. Ako nagbawa ako na bagis now. Itong isang adlaw siguro to nakita na og isuot ng sing mangko gagaw. Ah, Girmar siguro to niya o itong motor bisig girmar na po to. siguro ko no. Ay ito man, wala na kaya. Ikaw. Yang sa matingon niya og mga dito na ta mga ligo. Ako tawagan ako sa Jason man ako sikuan. Ha? Jason ta tawagan ko sa Jason. Ay lang mo Siya di mo libre. Kasi kita raga po mga kuan na dito gasto na dito. Tawagan. Siguro ka mo. Bukutan mo na yan daw. Namo to number mo text ra man to madayon. Bana na na ugma og kuan. Ako pa kasaligan. Tawagan ako dito kasaligan na ako nga to ah. Text siya basta na dito pero di siya mo text right time gasto dito no. Ano awas text. Na inay ta. Oh, sige guys. Sa nakadasa ka na ito mata. Kita lang dato ugma eh. Text lang kita ka. Text lang ko pa. Ah, kalimutan mo, bro.